Magandang araw sa ating lahat. Narito si Sheila Parago upang talakayin ang nationalism movements in China na isa sa mga topics sa ating finals sa Asian Studies. Sa pangalawang slide ng aking PowerPoint presentation, makikita natin ang mga tatlong kilalang tao na nagkaroon ng ambag o pagbabago sa China. Mula sa timeline ng aking PowerPoint presentation, makikita natin ang mga proseso o mga mahalagang events na nangyari bago nakamit ng China ang kanilang kalayaan mula sa mga dominanteng bansa. Is nationalism. Nationalism is a love of country. Love of country ay isa rin sa mga definition ng nationalism dahil ang mga tao na nakatira sa isang country na ito ay gustong magkaroon ng kalayaan sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa mga dominanteng bansa. Nationalism is also about to defend one's country against oppressive outsiders. Tulad ng nangyari sa China, nais nilang ipaglaban ang kanilang mga karapatan at ang kanilang mga paniniwala laban sa mga dominanteng bansa na ito. Gusto nila na maprotektahan ang kanilang bansa, maging ang kanilang teritoryo nang walang nagdidikta o nagsasabi sa kanila. Last definition is the consciousness of a group to move as one. Ang mga Chinese nung araw na ito ay nagkaroon ng consciousness kung paano na nila lalabanan ang mga dominant countries dahil masyado nang nagiging hindi maganda ang kanilang trato sa kanila. Dahil din dito, ang nationalism ay nagiging way para mamulat ang mga taong nasasaktan o nahihirapan upang magkaroon na ng pag-aalyansa o pagbabago. Qing Dynasty from 1860 to 1911, the Westerners established their settlements at Shanghai, Ningbo, Fuzhou, Xiamen, and Guangzhou. Europeans and other foreigners claimed the right to reside in Beijing, Hong Kong, ceded outright in 1841, had been settled promptly and was flourishing as a trade entrepot for the whole China coast. Dahil nga magulo ang China ng panahong ito, maraming mga ibang bansa ang pumunta sa mga nasabing lugar dito sa China upang magsagawa ng kanilang magkaroon ng trading dito. Dito na din nagsimula ang simpleng pagsasakop ng mga bansang ito sa China na kung saan halos lahat ng pangkabuhayan ng mga Chinese ay pinakailaman ng mga mananakop na to. Others have tended consistently to exaggerate the importance of their role in China from the time of Mateo Ricci to the present. Ng mga Westerners na mahalaga yung kanilang pagpunta sa China at magiging makabuluhan ang kanilang role sa China. Ngunit dito na nga nagsimula ang pagkakaroon ng conflict ng mga China laban sa mga Westerners. The foreigners thought that their example of progress Western style would encourage China to follow a similar path, but the treaty ports made only the smallest impact on the main body of the country and its people. Nakala ng mga foreigners na ang mga bagay o mga progress na kanilang ipinapakita sa China ay magiging dahilan upang umunlad din ang China. Ngunit dito na nga nagsimula ang pagkakaroon ng question ng mga Chinese sa mga treaty ports. Mga foreigners ay ang tanging lang pinapangarap o ang tanging lang aim ay ang magkaroon sila ng malaking kita or benta dito sa China market. Lastly, foreign impact was in the ideas transmitted through mission-run schools and colleges. They conveyed a message of the benefits of modern Western national states, technology, industrialization, the values of free enterprise, and the modern Western legacy of individualism, free expression, and democratic forms of government.
Unti-unti na ngang nasakop ng mga Westerners ang China na kung saan ang kanilang traditional system ay tila nawala dito. When schools and colleges ay napasok na din ng Westerners at tanging gusto lang nilang sabihin sa mga Chinese na ang tanging nilang gustong mangyari ay i-adapt na ng mga Chinese ang kanilang bagong style dahil para sa kanila ito ang the best at ito rin ang magpapakilos sa kanila upang umunlad. Nawala ang identity ng China sa mga pangyayaring ito, tuluyan na nga silang nag-aklas laban sa mga foreigners. Next is the First Opium War. Great Britain flooded the country with opium, causing an addiction crisis. The Qing dynasty banned the drug and a military confrontation resulted. British forces shut down Chinese ports and Hong Kong was handed over to them. Sa panahon ng dinastiyang Qing, naging maunlad ng kalakalan ng tsa at sutla sa pagitan ng mga Chino at Europeo. Sumunod ang mga Europeo sa mga patakaran ng China sa pakikipagkalakalan dahil kailangan nito ang mga produkto ng huli. Subalit noong bandang 1800s, nagustuhan ng mga Chino ang opyo ng mga Europeo gayong pinagbabawal ito ng pamahalaan dahil sa hindi magandang epekto nito sa kalusugan ng mga mamamayan. Next is the Taiping Rebellion from 1850 to 1864. A revolt against the Qing dynasty in China fought with religious conviction over regional economic conditions. Marami pang suliranin ang kinaharap ng China. Sumibol din ang rebelyong Taiping sa pamumuno ng mga relihiyoso. Ang salitang Chinong Taiping ay nangangahulugang kapayapaan. Bilang tanda ng pagsuway sa mga Manchu, pinutol ng mga Taiping ang kanilang pigtail. Ang pigtail ay isa sa mga kasuotan na ginagamit sa dinastiyang Qing bilang tanda ng pagsunod. Ilan sa mga kahilingan ng mga nag-aalsa ang paghahati ng mga lupain sa mahihirap, pantay na karapatan ng mga kababaihan, maging sa pagkuha sa pagsusulit sa serbisyo sibil at iba pa. Pagka-adik sa opyo, marami ang naging sugapat na ubos nitong kayamanan ng bansa. Dahil dito, naghigpit ang pamahalaang Chino. Inaresto at pinarusahan ng mga nagbebenta ng opyo maging ang mga British na mga ngalakal. Nagalit ang mga British at gumanti sa mga Chino. Ito ang nagpasimula sa tinaguriang digmaang opyo or Opium War. Nagtalo ang mga China kaya napilitan silang ibigay ang mga kahilingan ng mga British sa ilalim ng kasunduan sa Nanjing. Lumabak ang kalakalan ng mga kanluranin at napilitan na lamang ang China na sumunod sa mga patakaran nito. Next is the First Sino-Japanese War. The Qing dynasty clashed with Japan over Korea. China's regional dominance plummeted after losing and influenced a series of internal clashes over the next 16 years. As part of the defeat agreement, Taiwan was handed over to Japan. Ang First Sino-Japanese War ay isang pag-aagawan sa pagitan ng mga Chino at Hapones dahil sa pag-aagawan ng teritoryo ng Korea. Ito ay isang digmaan sa pagitan ng China at Japan sa kontrol ng Korean Peninsula. Ang China ay lubhang napinsala sa Port Arthur. Pinakita ng digmaan ang kabiguan ng pagtatangka ng Qing Empire na baguhin ang militar nito at palayasin ang mga banta sa soberanya nito, lalo na kung ihahambing sa matagumpay na Meiji Restoration ng Japan. Next, the Boxer Rebellion, officially supported peasant uprising of 1900 that attempted to drive all foreigners from China. Boxers was a name that foreigners gave to a Chinese secret society known as the Yihekwan or the Righteous and Harmonious Feast. The group practiced certain boxing and calisthenic rituals in the belief that this made them invulnerable. The original aim was the destruction of the dynasty and also of the Westerners who had a privileged position in China. Noong 1900s, nagkaroon naman ng rebelyong Boxer o mula sa simbolong nakakuyom na kamao kontra sa Qing at mga dayuhan. Kalaunan, nakaakit ito ng mga taong nasa pamahalaan at ginamit ng mga opisyal ng Qing laban sa mga dayuhan. Armado itong sinupil ng mga nagkaisang Europeo at Amerikano.
Naging matagumpay ang Rebolusyong Chino noong 1911 sa pagpapabagsak sa dinastiyang Qing o Qing. Kapalit nito ay tinatagang republika sa pamumuno ni Sun Yat-sen. The Republic of China. Sun Yat-sen, leader of the Chinese Nationalist Party or Kuomintang o Gumindang, the father of modern China, served as the first provisional president of the Republic of China from 1911 to 1912. Sun Yat-sen was born to a peasant family near Guangzhou, China. At the age of 13, he joined his older brother in Honolulu, went to a church boarding school, and became a Christian. At the age of 16, he studied in Hong Kong and finished a medical degree in 1892 at the British Mission Hospital. He tried to practice briefly in Macau but was forced out because he had no diploma from Portugal. Kahit siya ay walang sapat na kakayahan bilang isang pinunong politikal, naging kilala naman siya bilang ama ng Rebolusyong China laban sa mga mananakop. Nakuha naman niya ang paggalang ng mga Chino sa pamamagitan ng kanyang mga paniniwala at mga akda. Ang Nationalist Party o mas kilalang Kuomintang or Gumindang ay sa mga unang grupo na binuo ng mga Chinese sa pangunguna ni Sun Yat-sen laban sa mga dominanteng bansa upang ipaglaban ang kanilang mga karapatan at kanilang mga hinaing. Hindi rin naging permanente ang pagtitira ni Sun Yat-sen sa China dahil marami siyang mga plataforma or mga inaasikaso. Ganun pa man, sinikap niya na magiging maayos at magkaroon ng pagkakaisa ang Nationalist Party o ang Kuomintang sa kanyang pamumuno. He made trips to build Chinese contacts in Hawaii, Britain, France, and North America. Dahil nga nakikilala na ang kanyang grupo, ang kanyang Nationalist Party, siya ay pinapahanap or gustong padamputin ng mga namumunong leader nung panahon na iyon upang siya ay patayin at ipatigil ang kanyang mga plataforma. He was a moving speaker and inspired many thousands of Chinese with his vision of a new China but failure as a political organizer. Hindi nagkaroon ng konkretong plano or proseso si Sun Yat-sen dahil hindi siya naging permanente na naninirahan sa China. Nakalimutan niya na rin kung ano talaga ang tunay niyang tungkulin at ine-expect ng mga tao sa kanya na magiging maayos yung vision nila bilang isa silang grupo sa pamumuno niya. The May 4th Movement. May 4, 1919, warlord government in Beijing had signed secret agreements with Japan. Dissident protesters beat up a pro-Japanese official and burned the cabinet minister's house. The cabinet resigned and it advocated a variety of more or less radical solutions. Inisip ng mga Chino na sinamantala ng kanluran ng kanilang kahinaan. Noong ika-4 ng Mayo, noong ika-4 ng Mayo 1919, nag-alsa ang mga mag-aaral at guro sa Beijing sa mga lansangan at hiniling ang pagtigil ng pakikialam ng mga dayuhan. Ito rin ay ginawa upang ipaglaban ng kanilang mga karapatan dahil sa sobrang pagmamalupit ng mga mananakop sa kanila. And enthusiasm of the May 4th movement not to last. Its message never reached more than the tiny groups of intellectuals, students, and 3/4 Chinese. Some joined the Gumindang and the Communists. Sinang-ayunan ni Sun Yat-sen at ng Kuomintang ang mga hangarin ng May 4th movement, subalit wala itong lakas na patatagin ang sarili nitong kapangyarihan. Nang hindi tinulungan ng kanluraning pamahalaan si Sun, tinanggap nito ang alok ng Komintern ng Unyong Soviet. Ang Komintern ay isang samahang binuo ni Lenin noong 1919. Dito pinagsama-sama niya ang partidong komunista sa iba't ibang bansa tulad ng India, China, Ehipto at Turkey upang maging kasangkapan sa pagbuo ng patakaran panlabas ng Unyong Soviet. Noong 1923, tumanggap ng tulong militar at pampolitika si Sun kapalit ng pagsanib ng komunistang Chino sa Kuomintang. Dahil nga din dito, nagkaroon na ng parang paligsahan kung sino talaga ang dapat na mamuno sa China o ang mga
leaders na pwedeng mamuno sa China between sa Kuomintang and the Communist. Chiang Kai-shek, Sun Yat-sen's military assistant, a soldier and statesman, head of the nationalist government in China from 1928 to 1949, he established a new national capital at Nanjing in 1927, and a sense of nationalism continued to grow. Nang mamatay si Sun Yat-sen noong 1925, pumalit si Chiang Kai-shek bilang pinuno ng Kuomintang. Ngunit walang tiwala si Chiang at mga nasyonalista sa mga komunistang Chino at sa mga tagapayo na pinadala ng Soviet. Di nagtagal, tinanggal ang mga komunista at pinatay ang marami sa kanila. Ang sumunod na hakbang ni Chiang ay ang pagpapalakas at pagbabago ng China. Binago niya ang sistema ng pagbabangko upang makahikayat ng mga mamumuhunan. Pinaunlad ang komunikasyon at transportasyon. Naging sentro ng negosyo ang mga lungsod sa China. Tuloy pa rin si Chiang sa pagbuwag sa mga komunista. Tinatayang may 100,000 na lalaki, babae at mga bata ang naglakbay sa pamumuno ni Mao upang salungatin ang pamamahala ni Chiang. Next is the Long March. It is a civil war in China between the nationalists and the communists broke out in 1927. The Long March begins in October 16, 1934, while it ended in October 20, 1935. The Long March marked the emergence of Mao Zedong as the undisputed leader of the Chinese Communists. Noong Oktubre 1934, bilang pag-iwas sa mga persang nationalista, sinimulan ni Mao ang malaepikong paglalakbay patungong Shanxi na kilala sa kasaysayan bilang Long March. Pansamantalang natigil ang labanan ng mga Chino nang magdeklara ng digmaan ng Japan sa China noong 1937. Dahil dito, nagkaisa ang mga komunista at nasyonalista upang labanan ang mga Hapones. Pagkatapos manalo mula sa mga Hapones, nagpatuloy muli ang labanan ng mga komunista at nasyonalista. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, umurong ang hukbong nasyonalista patungong timog silangang China hanggang mapilitan si General Chiang na lumikas patungong Taiwan. Sa tagumpay ng mga komunista, tinatag ni Mao ang People's Republic of China noong ika-1 ng Oktubre 1949. Communist Party of China, Mao Zedong or Mao Zedong. In 1931, Communist leader Mao Zedong was elected chairman of the newly established Soviet Republic of China. He was the chairman or chief of state of the People's Republic of China from 1949 to 1959 and chairman of the party also until his death. Noong Desyembre 26, 1893, ipinanganak si Mao Zedong kay Mao Shun-sheng at Wei Shimei. Maagang namulat si Mao sa mga realidad ng kahirapan sa kanyang maagang paglilingkod sa taniman ng kanyang ama. Noong siya ay nag-aaral, nakagawian niyang basahin ang mga buhay at akda ng ilang tanyag na pinuno at pilosopo tulad nila Napoleon, Peter the Great, Lord Wellington, Adam Smith, John Jacques Rousseau at John Stuart Mill. Dahil dito, namulat siya sa daigdig ng politika, revolusyon at mga pagbabago sa lipunan. Pinagtibay ang kamulatang ito nang maganap ang Rebolusyong Chino ng 1911. October 1, 1949, he formed the People's Republic of China. Noong dekada 1950, ang Soviet Union lamang ang tanging kakampi ng China sa pagharap sa patakarang containment ng United States. Sa tulong ng mga Rusong technocrat, muling binaon ng China ang ekonomiya nito. Noong 1950 to 1976, narating na ni Mao ang rurok ng kanyang kapangyarihan. Nakabangga niya ang ilang kasama sa partido hanggang sa isuko na lamang niya ang kanyang kapangyarihan sa pamahalaan noong 1959 matapos ang hindi matagumpay niyang kampanya Great Leap Forward. Cultural Revolution 1966. While the Cultural Revolution was a logical culmination of Mao's last 2 decades, it was by no means the only possible outcome of his approach to revolution, nor need the judgment of his work as a whole be based primarily on that last phase. September 1949, we have stood up, Mao said.
Bagamat hindi na pinuno ng China, nanatiling pinuno ng Partido Komunista si Mao. Noong 1966, inilunsad niya ang Cultural Revolution na kung saan isa itong kampanya na naglalayong baguhin at patatagin ang lipunang Chino. Naging bahagi nito ang pagpapalakas ng armas at magtagumpay ang China sa paggawa at pagpapasabog ng bombang hydrogen noong 1967. Kinilala si Mao bilang Great Leader, Great Helmsman, Great Supreme Commander at Great Teacher na kanya namang itinanggi. Hanggang sa namatay si Mao noong 1976, wala pang sino mang pinuno ng China ang makakapantay sa kanyang mga tagumpay bilang pinuno ng rebolusyon.